Welcome back to my channel. Update ko po kayo sa weather ngayon dito sa Prince Albert. Yan, bali spring na po last March 20. Then, yun po ay nag-snowstorm. Ayan, marami pong mga sasakyan na nadulas sa daan at nagkabanggaan. Pero dito, ayan po oh. Nag-start po kanina ng hapon. Umaga pala. Yan. Dati wala na pong ice yung aming bubong ng kitchen. Ngayon meron na, may snow na ulit. Dati wala na yung snow. Ngayon may snow na naman ulit. Yan po guys, ang lakas. Ayun o, sa kapitbahay namin. Tangkita. Kabilang side. Lakas po ng hangin sa labas. Snowstorm. Yan guys, dito naman po tayo sa front ng aming bahay. Yan po. Maputi na naman po ang ating kapaligiran guys. Yan po yung car namin. Mamaya puno na wala ng snow. At also yung deck po namin ay malinis na dapat. Malinis na yan dati. Wala ng ice. Ayan, meron na po ulit. Duyan. Ang aming duyan ay magkaka-snow na ulit. Yung bubong. Yung bubong tsaka duyan namin. Yan, puting-puti na. Pumuputi na naman po ang paligid. Namiss na po ni Snow. Yan po guys. Lakas po. No? Nakikita niyo po ba guys? Yan o. Yung mga nagliliparan na yan. Marami aksidente eh. Maraming nga pong aksidente sa daan. Nadaanan ni Mr. Pogi. Yan po guys. Samahan niyo po ako sa labas. Yan guys. Yan po ang weather ngayon dito. Snowstorm. Lakas po ng snow guys. At ayan po guys, meron na po akong lupa na gagamitin sa summer. Yung aking gagamitin sa pagtatanim. Composted cow manure. Oh guys.
Okay guys, thank you for watching. Giniginaw na po ako. Okay, see you on my next vlog. Ayan, yung aking mga... Thank you for watching. God bless.